ano, kapang kayo tatay niyo, oras ka nagbiyahe. Diretso kayo agad. Diretso na, pagsangpat ko siguro. Pwede manunga oras. Ay, han, sukatan na. Ay, kimbag man pati day takot kaya na mga karga gilugan nyo kasi binagkaangay. Kabagkano na. Ala, pengen niya ay dapat tatabo ko mo na. Baka mamuwag agasan day ta? Nagdaman data kasli sa data niya. Ay, ito eh. Nya, dito ito eh. Ano nakita? Sinaling yung luma rito. Ito ay 1 liter. Oh, 1 liter. 800 ml yung Yamaha MIUI natin. Okay. Ngayon, ito lalagay natin. Sakto to, ubusin natin. Castrol Power 1 Super Acceleration Synthetic Technology Yaso ME2. Let's go. Alright, 800 ml. Gamay sunggapong makamatinag. Antik na. Eh, kitam ibubuya mo hampay nga nakakuha mo. Ay, kastaging kabil mo mutlang. Apeg sa bali. Bali yata. Ay, sa bali. Ay, kasla day tati gasolina na. Langis, lubricant. Ay, langis. Manungay mo datanong katangam. 250. Alright, tapos salin natin to kung 800 ml. Kunin mo yung ano. Ay, di ay. Ay, para sigurado hindi matapon. Yung mother mong supportive. Di nagkita kayo kini Japan? Ampay? Tayo nga road. Alright. You see? Okay. 800 ml. Saan pa yung sukatan niya? Tama, 600. 800. Sakto lang. Ito yung dati kong gamit, 4 na beses na ko na yatang ginamit to eh.
Yamaha Lube 4 stroke. Ngayon sinubukan ko yung first time ko gumamit ng Castrol oil. Pang automatic, synthetic lang, hindi siya fully synthetic. Pag magaspang, palit ulit. Try and error. Alright. Ride tayo mamaya mula Umingan hanggang Manawag. Google Map natin. Alright.